partner ng pamilya sa negosyo, tupad pangarap ng Pilipino. And we are back again dito sa ating Injoy Kitchen. So for today guys, we will be sharing to you kung paano gumawa ng Injoy Milkshake. Oo. And ang flavors na gagamitin natin for today ay talagang sikat na sikat at patok na patok sa ating mga customers. Yes, super easy milkshake recipe na bagay pang business and pang handaan or even pang treat sa ating family or friends. Oh, so without further ado, let's start! So for our first recipe, we are going to show to you how to make Injoy Strawberry Milkshake with whipped cream. Yes, super easy lang niya. Kaya ang kailangan lang natin ng mga ingredients ay ito. 50 grams Injoy Strawberry Milkshake, 50 grams water, 120 grams Injoy Fan Frap powder, and strawberry fruits, and of course, 200 grams crushed ice. Yeah. So lahat po guys ay mabibili sa lahat ng Negosyong Bayan Outlets sa mga authorized dealers nationwide. So napakadali lang nila mabili ang produkto ng Injoy dahil sa kahit saan probinsya tayo, kahit saan lupalop dito sa Pilipinas, meron tayong mga dealers. Okay, so prepare na natin. Una, 450 ml of water sa inyo pong blender. Then add na po natin ang 50 grams Injoy Strawberry Milkshake powder. Ayan. Ayan. Okay. Then mix lang natin siya together. Importante po na unahin muna natin yung powder and water just to make sure na totally dissolve yung powder doon sa water. Saka po natin yung dadagdagan natin. So pag na-blend na siya, add na natin ngayon yung 200 grams of crushed ice. Okay. Diba? So, i-prep na natin yung ating mason jar. Naku guys, kung matitikman nyo lang talaga siya, sobrang sarap, grabe. Napaka-refreshing ng itsura. And of course, syempre, yung lasa niya. So, yung preparation, ganito lang po yung gagawin natin. Ayan. Okay. Para naman po sa may mga business dyan, pwede nyo rin po itong gawin. Yung itsura ng milkshake mismo na gagawin natin para mas maging exciting, Instagrammable. Kasi ngayon, very important talaga yung looks ng ating mga drinks na iniinom. Para pwede rin natin i-share sa ating mga social media. Ayan. So, ganyan lang. Parang sarap-sarap niya talaga. Oo. Alright. Okay. So, tama ka talaga dyan, partner. Oo. Kasi, di ba, kung may mga mini celebration tayo sa bahay, pwede nila itong gawin. Di ba, siguradong magugustuhan ko ng mga bata. At syempre, yung mga matatanda din. Yes. Okay. So, para sa ating final touch, Ayan. lagyan natin ng, syempre, fresh strawberry. And also, yung Wow! yes, diba? Yan ang sinasabi natin pwedeng gayahin na may mga business dyan sa kanilang mga bahay. Pwede nilang gawin yan. So, yan! Ito na yung ating Injoy Strawberry Milkshake with whipped cream. Okay, diba? Napaka-Instagrammable talaga ng ating recipe for today. Okay, so we're done na po sa ating pong first recipe, which is ang strawberry milkshake with whipped cream. Let's proceed naman sa ating recipe, which is ang Injoy Cookies and Cream Milkshake. Yes, isa talaga to sa mga best-seller natin, di ba? Creamy na at meron din po siyang real cookie bits. So let's start. Same procedure lang naman ito. Ang kailangan lang po natin ay 50 grams Injoy Cookies and Cream Milkshake powder, Injoy chocolate syrup for the dip, Yes. 50 ml water,
200 grams crushed ice. Then for the whipped cream powder, 125 grams. Then 375 ml cold water. Optional for the cookies. And then for the wafer stick. So, same lang guys. I-pour lamang natin yung 50 ml of water. Then, yung 50 grams of cookies and cream ng Injoy. Yan. Then, i-mix lang natin siya. Yan. Bakit inuuna po natin yung tubig at yung powder? Kasi ayaw po natin maiwanan ng residue yung ating pong pitcher. No? Para lahat ng flavor talaga makuha dun sa ating gagawin na shake. Pero Then, partner, pwede rin silang gumamit ng mga other cups like halimbawa mga U-cups. yes, diba? yes, pwede naman. Especially kung nasa bahay lang sila, pwede nyo ma-enjoy kahit yung mga normal glass lang po na pwede ninyong gamitin, di ba? Yes. Pwede nyo i-enjoy yan habang nag-watch kayo ng inyong mga favorite K-drama. Wow! Okay, so let's proceed. Add po natin yung 200 grams of crushed ice. So, ganun lamang po kasimple yung gagawin natin. Ayan. So, now we can transfer na rin yung shake natin, no? Ang magdadala dito kasi, hindi lang yung lasa. No? Yung itsura din yung gagawin natin. So, mag-a-add po tayo ng whipped cream. Oo. Pero, eto, kung gusto lang naman ng iba na lagyan ng whipped cream. Kasi may mga tao rin na ayaw, di ba? So, optional naman yun. Kung gusto nila, okay lang din. Pero kung ayaw po nila, pwede rin. Dahil masarap pa rin naman po yung milkshake natin. So, assembling na tayo. Okay. So, for this recipe, I'll be using Mason jar. Mason jar. Yan. So, kung gusto niyo pong mga glass sa bahay, pwede rin naman, di ba? Okay. So, i-dip lang natin siya dito sa ating syrup. Yan. Yes. And then, dip lang din natin siya sa cookies. Wow. O, di ba? O, di ba? Ganyan. It's very Instagrammable ang peg. Yes. Okay. Then, i-pour natin yung milkshake. Okay. So, it looks yummy talaga, no? And of course, maglalagay din tayo ng whipped cream. Okay. So, yung whipped cream natin, optional din naman to. Kung gusto niyo po na lagyan ng whipped cream, pwede rin naman. Kung ayaw din niyo naman pong lagyan, pwede rin. Kasi may mga tao kasi nang ayaw ng whipped cream eh. Pero, ang kagandahan doon, masarap pa din yung drink nila. Yes, correct. Okay. Wow, So, yan. napaka-cool. So, para mas Instagrammable, no? Mas maganda yung design natin, lagyan natin ng cookies. Alright. Cookies. Okay. Wow. Yan. And of course, yung ating wafer stick. Alright, Okay, so so there this you is the final look, ayan, for our cookies and cream milkshake drink, ayan. So, ito talaga namang pwede nyo talaga itong gayahin pag kayo po ay nasa bahay ninyo. Oh, tama mga ka-enjoy. Lahat po ng Enjoy products ay talaga pong ginawa para sa mga aspiring na mga businessman and mga businesswoman talaga. So, ang importante lang ay maging innovative lang tayo at ang mga pinapakita po natin ngayon ay yung mga basic ideas lamang din, di ba? So, feel free to mix and match. Oo. So there you have it. We hope nakatulong tong recipe video na to sa inyo mga ka-enjoy. Yan. So, if you like this video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe for more videos, recipe, and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong naming recipe. Paki-like and share na rin po ang video po na ito. Okay, thanks for watching. And see you on our next video. Bye!